set, go! Look at me! Wow! I'm a big girl! Hello po, Mommy Nic. Thank you po sa balikbayan box. Isa po itong malaking blessing sa akin at sa aking family. Pasensya na po, medyo masama pakiramdam. Pero maraming salamat po. Hindi ko po ma-express yung aking words, pero napakasaya ko po ngayon at grateful. Isa po itong malaking tulong. Thank you po. Yan, thank you po ulit, Mommy Nic. Saktong-sakto po ito sa Pasko. Nawala nga lang po yung top 1 badge ko kahit active ako.